Sa ulo ng mga nagbabagang balita, suspendidong Bucor Chief General Bantag, eksklusibong sinagot ang ilang issue sa National Bilibid Prison. Banta sa kanyang buhay, ikinababahala. Mga bar takers mainit na sinalubong sa pagtatapos ng Bar Exam 2022. Mayamang industriya ng paghahabi sa Cordillera, tampok sa isang art hub. Mga kalahok ng Mr. at Miss Benguet, nagharap-harap sa ikalawang pre-pageant. Live from the studio of Arvin G. Luzon, this is Luzon Headline. Naimbag nga malam amyanan a Luzon, narito na ang mga may init at bagong mga balita. Naging emosyonal ang pagtatapos ng bar exam sa Baguio City. Ang mga tagpo silipin sa kwento ni Ren de Guzman. Mahigpit na yakap, mga halik at luha dahil sa kasiyahan. Ito ang naging eksena ni Nanay Lilibeth at anak na si John Winston pasado alas 5 ng hapon kahapon sa labas ng St. Louis University. Isa kasi si John Winston sa 1,000 nakatapos ng 4 na araw na bar examinations 2022 sa Baguio City. Masaya. Actually, it's 2 months. Around 2 months. Masaya. To God be the glory. Medyo naging emotional din kasi after how many months na makakasama ko na ulit sila. Mga bulaklak, lobo, tarpaulin at hiyawan naman ang sumalubong sa iba pang mga bar takers. Gaya na lamang ng grupo ni Arvin na mula pa Isabela ay bumiyahe para salubungin ang kaklase. We always believe in the law of attraction kasi dahil magkakasama kami sa law school, alam namin yung hirap, yung gravity ng preparation ng bar. Todo suporta rin ang Law Department ng University of Baguio. Halo-halo. Kaya yung simpleng good morning nila, tsaka yung mga thank you nila. Very thankful kami sa kanila kasi tinulungan nila kami kahit na bawal kasi ng pandemic. Maging mga law department ng iba pang universidad, may kanya-kanya ring pakulo. Ngayong taon, umabot sa 9,207 ang kabuang bilang ng mga sumubok sa buong Pilipinas. Abril o Mayo sa susunod na taon, inaasahang lalabas ang resulta kung sino nga ba sa kanila ang magiging ganap ng mga abogado. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Nagtipon-tipon naman ang ilang mga aktor at performers sa isang workshop sa Baguio City. Mga bagong estratehiya sa pag-aarte, alamin. Magbabalita Sofia Pagaduan. Tamang kontrol sa paggalaw, maayos na paghinga, at pagkakaroon ng koneksyon sa sarili, iyan ang ilan sa mga itinuro sa isang performers workshop sa syudad ng Baguio. Ang panauhing pandangal sa workshop, ang Japanese award-winning actor na si Miyuki Kamimura. Happy. Oh, happy. Boku no ne. Namae. Watashi no namae wa Miyuki. Kamimura. We are Asia, so we need more understand the knowledge, the body of oneself. That means Asian bodies. What is Asian body? Focus ng workshop ay upang mas makilala pa ang iyong katawan bilang isang performer.
Para sa bagong aktor pa lamang na si Joshua, isa itong magandang oportunidad para siya'y makapag-ensayo. So my most favorite part is the one with the where we were like making a stop dance because that really helped me to boost my confidence in like moving my body all around the place like with no restrictions. Para sa 16 na taong gulang naman na si Makush, masaya siyang may bago na naman siyang kaalaman. The things that I have not really heard from the previous ones is the chakra, the points here, the balance. Although I've heard balance before, but not in that way on how he explained it and expounded it. Although it may be difficult to understand in English because of the language barrier, but just through his gestures and actions, even the small subtle words, he explained and expounded it very thoroughly. Ang workshop na ito ay pinamagatang The Actor's Body. Layo nitong mas suportahan pa ang mga performers ng syudad bilang selebrasyon na rin sa Ibaguio Festival. His techniques were based on his learnings as a Tai Chi practitioner. So he developed this technique in be able to let the actor or any performer prepare for a performance. 3 araw magtatagal ang nasabing workshop. Paniniyak ni Miyuki na mas marami pang matututunan ang mga kalahok sa aktibidad. This time, student is very clever. So I wish they understand what I said. What is my purpose? Kauna-unahang workshop ito ni Miyuki sa Northern Luzon. Umaasa siyang makabisita pa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Isang aktibidad naman ang isinagawa sa Baguio City upang mahasa ang talento ng mga kabataan sa pagpipinta. Magbabalita Sofia Pagaduan. Bit-bit ang interes sa pagpipinta, dumalo ang halos 100 kabataan sa libreng art workshop na ito. Mas nai-improve po namin yung skills namin ng paintings and drawings. Maganda rin po kasi nakapag-interact rin po sa ibang mga tao. Dahil Creative Baguio ang tema ng aktibidad, mga iba't ibang lugar sa syudad ang ipininta ng mga kalahok. Ilan sa mga mapipiling obra rito ay mailalagay sa isang exhibit. And from this pool of young artists, I believe we will be able to produce the next national artists coming from Baguio. Ang aktibidad na ito ay inorganisa ng lokal na pamahalaan, ilang mga pribadong sektor at mga art organizations. We really want them to have an outlet, like itong mga activities nito, like they can paint and bring out their talents, no? We are a firm believer na if you believe in children, they will start believing in themselves. We firmly believe in corporate social responsibility. So we feel like this is one of our ways of giving back to our community, especially for the children, since we are truly firm believers of artistic children honing all of their talents, not only just for our employees, but also for our small children, for their future as well. Nagbahagi naman ang mga trainers ng kanilang kaalaman. Kasi mga bata pare-pareho din na trauma nung pandemic. So I believe art is a rehabilitating medium para sa recovery. Suportado rin ito ng ilang mga magulang.
Thank you naman sa mga lahat na nag-organize ng ganito. Sana marami pa silang matulungan ng mga kabataan. Actually, gusto ko nga rin makijoin. Parte pa rin ang aktibidad sa selebrasyon ng taunang Ibaguio Festival. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, suspendidong Bucor Chief General Bantag sinagot ang ilang paratang sa National Bilibid Prison. Yan at iba pang mga balita, abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Ito na ang magandang balita hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement kung saan isa ito sa pinaka-importanteng bahagi ng pagnenegosyo upang umasenso. Una, maibigay nito ang mabilis na paglaki ng mga hayop, mabigat na timbang at malayo sa sakit. Pangalawa, matibay ang mga buto at shell ng itlog. Pangatlo, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay may electrolytes kaya mataas ang stamina ng manok pansabong. Simple lang ang dapat gawin. Ihalo ang isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galong tubig at isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw na paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Matapang naman na sinagot ng suspendidong Bucor Chief na si General Gerald Bantag ang ilang issue sa kanya sa isang eksklusibong panayam. Narito ang report. Ano lang, ikaw lang tol. Yaman din lamang daw na binansagang kawawang cowboy. Nagpasya si General Bantag na magsuot ng cowboy hat. Ito dedicated ito kay General Katapang ang kawawang cowboy. Kaya ito nakakuboy ako ngayon. Sa eksklusibong panayam, sinabi ni General Bantag na nais niyang sagutin ang mga bagong isyong pinasisingaw laban sa kanya, gaya na lamang ng mga naipong bangkay ng mga inmate. Kung tama yung memory ko, parang December 2021 hanggang September yan, accumulated na yung mga patay na yan. Parang from 550 nga yan yata eh. In that month, yung duration na yon, hindi lang 176. Kasi nga, kasama na yata yung COVID dyan. Hindi kasi ako, hindi ko alam yung data nila doon, hindi ko alam yung circumstances kasi ang nakakaalam dyan, yung mga nasa health, mga doctors dyan, alam nila. Hindi rin niya pinalampas ang alegasyon ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na treasure hunting ang pakay ng paghuhukay sa Bucor compound. Kasi ang pagkakaintindi kasi ng mga netizens ay sa loob ng kulungan. Hindi yun nasa loob ng kulungan.
nandun katabi ng swimming pool na sira doon sa director's quarters, more than 1 kilometer yon away from the prison facility. Hindi yon gagamitin ng preso ng PDL. Ipinagkibit-balikat naman ni General Bantag ang mga isyong ibinabato sa kanya ngayon kaugnay sa manok panabong, sawa at kabayo. Kumbinsido siya na character assassination ang taktika ngayon ng kalaban dahil alam daw nilang mahina ang kasong isasampa sa kanya. May information na nagpondo na itong mga drug lords para sa tanong na yan. So expected natin itong mga coming days ay magkakaroon nga niyan. At hindi nga itong coming days pa, nangyayari na. Bagamat nangangamba sa seguridad, lumalabas ng bahay si General Bantag para makakwentuhan ang kanyang mga abogado. General Bantag is here! Nakibahagi rin ito sa Unity Rally sa Session Road patungong Ibaloy Park. Sasamahan din sana niya ang Igorot Lawyers for Bantag o Ilaban para personal na kumuha ng kopya ng sabina sa Department of Justice, pero pinayuhan siya ng mga abogado na magpaiwan na lang sa Baguio. Kaya kanina ay tanging si Attorney Rocky Balisong at kanyang mga kasamahang abogado ang kumuha na lang ng kopya ng sabina. Kaugnay pa rin ito sa dalawang reklamo ng murder na nag-ugat sa pagkamatay ng radio commentator na si Percy Lapid noong October 3 at ang umano'y middleman na si June Villamor sa loob mismo ng New Bilibid Prison noong October 18. Of course, we will cooperate sa preliminary investigation. Ang preliminary investigation ay nakatakda sa November 23 at December 5. Malalaman ang susunod na legal na hakbang ng kampo ni Bantag depende sa kalalabasan ng magkasunod na investigasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Bida naman sa isang art hub sa Baguio City ang mga produkto ng mayamang industriya ng paghahabi sa Cordillera. Kung ano ito, silipin yan sa kwento ni Jose Robert Inventor. Isa ang Baguio City sa mga kinilala ng UNESCO bilang Creative City for Crafts and Folk Art. Para mas mapagtibay pa ang pagkilalang ito, nagkaroon ng art hub sa syudad. First and foremost, this hub will not be realized without a vision, a beautiful vision. We wanted to really put this together into a reality. Culture and heritage must be preserved. Crafts and what you see that they do is the soul of crafts, our culture. And so we need to preserve that. Ngayong taon, inulunsad ang Harvest. Tampok dito ang mga produkto mula sa paghahabi, gaya ng mga makukulay na kasuotan, bags at iba pa. It's actually an acronym that means Heritage and Artisanship Reimagined as a vehicle to promote economic growth, sustainability, and technology. Our thrust is to harvest not only the means but also to benefit to provide benefit for the communities that we support. And who are these communities? Hindi lang mga produkto ang tampok dito, kundi pati ang mga habi mula sa Cordillera. Isa sa mga sumubok sa paghahabi ay ang panauhing pangdangal na si Senator Nancy Binay. Kasunod ng pagbubukas ng Art Hub, ang runway show sa Botanical Garden. Siyempre naman, kitang-kita lalo na after the fashion show na yung mga weave dito sa Cordillera, pang world class yung mga designs. Hangad ng mga habi at ng Bayo Foundation na mas maipakilala pa ang mga produktong tatak Cordillera. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ano ang nangyayari sa preliminary investigation ng isang criminal case? So once a complaint is filed before the Department of Justice, ang Department of Justice ay mag-i-issue ng subpoena
doon sa mga respondents sa isang criminal case. Under the rules of court, the subpoena must be served on the respondent himself or to a substitute who should be 18 years old and above. There is no such thing as a subpoena being served via media or via public knowledge or via the barangay captain. So in order for the DOJ to acquire jurisdiction doon sa taong tinatawag nilang respondent, then there should be service of the subpoena. Once the service of subpoena is completed, yung respondent is given 15 days to file his or her counter affidavit. And of course, dun sa kanyang counter affidavit, ilalagay niya yung kanyang mga defenses na nandoon. Yang 15 days na yan is extendable, meaning upon the request of the respondent, pwede siyang humingi ng extension of time to file his counter affidavit. Of course, yung counter affidavit should be premised on the fact that pagka-serve ng subpoena, naka-attach lahat ng complaint, ng mga documents, mga ebidensya na sumusuporta sa complainant doon sa DOJ. Kasi paano mo sasagutin kung hindi naman naka-attach yung complaint? Now, after the counter affidavits are filed and sometimes replies are allowed, pwedeng mag-conduct yung DOJ ng clarificatory questions. Ano ibig sabihin ng clarificatory questions? Pwedeng magtanong ang mga piskal, kung ito ay panel, ay DOJ panel, ng mga tanong doon sa complainant as well as the respondents. Ang tanong, pwede bang i-cross-examine ng mga respondent yung mga witnesses or yung mga tinatanong ng DOJ, fiscal or panel during the preliminary investigation? In Paderanga versus Drilon, the Supreme Court said walang karapatan ang mga respondents to cross-examine ang mga testigo during the preliminary stage. So after the clarificatory questions are made, then this case is submitted for resolution. Normally, between 90 to 180 days, meron ng resolution ang panel na yan. The resolution, of course, it may be for or against, meaning pwedeng hinabla yung respondent, pwedeng dinismiss yung kaso. Pero ano ba ang quantum of evidence na kailangan doon sa Fiscal's Office? Ang kailangan lang sa Fiscal's Office na ebidensya ay hindi proof beyond reasonable doubt. Meaning, hindi niya i-determine kung guilty or not guilty yung respondent. Ang tanging trabaho ng piskal dito sa preliminary investigation is tatanungin niya, ito ba ay ginawa, may possibility ba na ginawa ng respondent yung krimen? At kung merong possibility, then yun yung tinatawag nilang probable cause. Hindi niya sinasabing guilty or not guilty. Ang sinasabi lang niya, ito bang respondent ay mukha bang ginawa niya yung krimen? Kasi yun lang ang trabaho ng piskal, to determine probable cause. Ang isang respondent ay pwedeng hindi mag-participate sa preliminary investigation. Meaning, kahit natanggap niya yung mga summons, yung subpoena, pwede siyang hindi
mag-submit ng counter affidavit. Kasi nga, sinasabi natin, merong presumption of innocence ang isang respondent, ang isang akusado. So, all he needs is for the prosecution to prove their case. He does not need to do anything. Of course, the risk of not submitting a counter affidavit is parang winave mo yung rights mo for preliminary investigation. So, ito ay nasa abogado na yan, nasa trial technique ng isang abogado, whether or not mag-participate siya sa preliminary investigation, whether or not mag-submit siya ng counter affidavit. Ang problema lang talaga in a murder case or in a rape case for that matter or any case, heinous crime na non-bailable, pag ito ay na-file sa regional trial court, pending trial, then naturally, pag na-arrest ang isang akusado, he will stay in jail until final determination of the case by the regional trial court. Of course, pwede siyang mag-file ng petition for bail kung nakikita niyang mahinang ebidensya ng prosecution. Pwede rin siyang mag-appeal sa Court of Appeals or Supreme Court para i-question yung resolution ng DOJ panel or ng DOJ fiscal. Susunod, mga kalahok ng Mr. at Miss Benguet 2022 nagpatalbugan sa ikalawang pre-pageant. Ang detalye, susunod na. Sa milk ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Nagharap-harap naman ang mga kalahok ng Mr. at Miss Benguet 2022 sa ikalawang pre-pageant. Alamin ang detalye sa report ni Friboa Buen. Muling nagharap-harap sa talent at sport competition ang mga kalahok ng Mr. and Miss Benguet noong Biyernes. Bawat kalahok may baong pasabog sa mga hurado at manonood. May mga kumanta at nagharana, may mga sumayaw, may nagmagic, may umarte, at may nagtula. Si Miss Mangkayan, bagamat nagkaaberya sa performance, hindi pa rin ito nagpatinag. Kaya ang mga manonood ang nagsilbing musika sa performance niya. Despite sa pagkawala ng music, I was not bothered because I know that the crowd was behind me and they helped me finish my talent. And I am very grateful na no matter what happened, natapos ko naman yung talent ko without regrets and I know that I gave my best performance. Kanya-kanya naman ang suporta ng mga manonood sa mga kalahok. Pero higit sa lahat, hindi nagpatinag ang mga handlers sa pagsasanay ng mga hawak nilang kalahok.
Nahihirapan po ako sa pag-train ng projection on stage, yung how they project, their voice increase. Mahirap yung trainings nila, ang daming sacrifice. Kailangan i-turn mo paano yung pamapaglakad nila. Sa ikalawang pre-pageant na ito, kailangan ang ticket upang makapanood. Ngayon, 50 pesos yung ticket natin dito sa pageant, pareho rin sa final. Ginagamit na natin sa mga expenses ng mga kagaya ng mga rehearsals nila, ng mga immersions nila, lahat ng mga activities ng mga candidates, hindi napupunta yung fund. Ayon sa mga organizers, marami pang aabangan ang mga manonood sa nalalapit na coronation. Of course, ang aabangan nila sa Mr. and Miss Blanco, the costumes, yung beautiful costumes. Sa coronation is abangan ng mga tao yung how creative yung mga designers ng costume nila and sa formal wear. Sa susunod na Biyernes ang coronation night. Dito malalaman kung sino ang karapat-dapat na mag-uuwi ng titulong Mr. and Miss Benguet. Fibo Wabuen para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi sa ating lahat.